Magandang hapon mga kalingap, yung mga bata sa likod. At pupuntahan po natin yung pinagawa nating bahay. Tapos na po yun yung pinagawa natin kay Cedric mga kalingap. At kumustahin natin. Ngayon ko pa lang po makikita na yung finished product na pinagawa natin kay Cedric. Kasi ito po yung nasiraan po ng bahay ng bagyo po na malakas. Nasira po yung bahay ng lola, kaya pinagawa po ng bahay natin. Kahit light materials mga kalingap, at least matutulugan nila at hindi sila mag-aalala pag may bagyo. Dito na tayo mga kalingap sa pinagawang bahay po natin. Yan, light materials mga kalingap. Mula po sa ating channel yan mga kalingap. Sa hindi nyo po pag-skip ng ads, nakakatulong po tayo. Ayan po, pinagawa natin kay Cedric. Magandang hapon po, Nay. Tapos na oh. Tapos na po. Maganda man, Nay. Ayos ka po. Ba't naiiyak ka, Nay, agad? Kung hindi po dahil sa inyo, wala ko pa rin. Oo. Di si Totoy. Toy, may kwarto ka na? Yung request mo? Nag-request si Totoy ng binata na daw siya. Nay? Naiyak si nanay. Hindi nga po kami nagkatiis na po. May pata po kami. Bala ko po sana bukas. Oo. Naglipat na kayo? Oo, nung witsaon po at malakas po baga yung ulan. Kumusta man? Wala man tulo-tulo dito? Wala man tulo? Oo. Bagong-bago po yung brand new. Kahit light materials, iba pa rin pagbago. Nay? Baka kung half body po yan. Kung ako baka kung di pa kami naiging emosyonan si nanay. At natapos po yung light materials na bahay niya. Naglawak po pati mga kalingap po. Ito na po kayo nakain na may mesa na din. Dati na po yung mesa nyo. Dati na po yung dalawang yan. Ito sa anak ko, tapos yung sa akin isa. Masaya ka, Nay? Naiiyak ka Ay, sino po pag hindi matutuwa sa blessing na itong naibigay sa akin. Oo. Laki na po ito, parang pamasko na po ito sa akin. Laking pamasko. At pa-birthday pa po. Birthday nyo, Nay? Hindi, sa May pa man. Sa May? Sa pong ito, kahit po ito ganito, alam ko kung malaki din ang gastos. Oo, kasi talagang inayos naman natin yung pakagawa. Kahit light materials at naka-half body din yan. Ganito, yung magpintura nga, tulong-tulong na din kami. Ayun, nagtulong po kayo dun sa wish po yan. Maganda dito, Nay. Wala ka dito, Nay. Anong meron mo lang dito? Radyo? Ay, lang po. Sana ko pa po yung speaker. Speaker? Wala kayong TV. Makapanood-nood. Buti na wala ka ngayong duty sa barangay. Bukas po. Ang problema ko nga po at yung anak ko iniwan sa akin. Hindi ako makakilos. Asan po? Ayun, pinakarga ko doon sa anak ko. Iniwan sa inyo. Ganyan paglola, Sabi ko, paano ako? Hindi makapag-hanap buhay. Nasaan po yung anak nung maglipat po kami, sabi ko dun sa kapatid ko, baka pwede, sabi ko hingi dyan kahit 500, lilipat lang, sabi ko kami, sabi ko akong pambiling bigas, hindi ako makapaghanap buhay. Iniwan sa akin yung bata. Sabi ko, hindi ako magpapaiwan, sir. May trabaho naman ako, kahit pa paano. Ngayon, kahit 200 isang araw. Ngayon ay... Wala po talaga. Oo, kasi may alaga pa kayong apo. Paano yan? Di mapadala din yung anak niyo? Ewan ko nga po kung nagpapadala din. Ganyan talaga pag lola sabi ko sa kanila, alam nilang may nararamdaman ako sa katawan ko, iniwan pa. Ito sir, matagal na. Ilang taon yung iniwan ay? 7 buwan pa lang po yan. 7 buwan? Pwede yung gatas niyan, paano na? Yung ama naman na Ay, nagbibigay man yung Pag wala yung ama, ako na kahit yung swak na gatas. Allah. Sabi ko nga, hirap na nga ako, lalo pa akong pinahirapan. Kasi po sabi ko sa kanila, hindi ako makapag-alaga na masyado. Ito, masakit po itong ganito ko. Alam nilang matagal ko na nararamdaman. Kahit nga ganun sir, may nararamdaman ako, naghahanap buhay pa rin. At hindi ako na maasa talaga sa kahit sa mga anak ko, sila pa ang Wala.
Ay, mahirap siya. Ganyang bata, hindi maiwan-iwanan. Ikaw ang ano ngayon, parang may sanggol ka ngayon, anay. Opo, parang, 7 months? Po? 7 months ano? Opo, nag-anim na buwan nung 29 ay 7. Magpipito. Ay, magkaano na din, wala ano. At least nakakawala din yung ano yan, tawa-tawa. Pero kung wala kang ano, hirap sa... wala kang pang pag-atas, ano, nay? Hirap po talaga. Pero kung wala akong inaalagaan, ay baka araw-araw ako nasa pangpang. Ay, nagtatrabaho ka. Po, nagtitinda-tinda. Hinalang lang po ako dyan. Nakakalibre ako, nakakabinta pa ako dyan. Eh, saan yung nanay? Eh, nagtrabaho nga po. Ako pinahirapan ng bata. Mahirap. Mahirap din sa nanay ang iwan ng sanggol eh. Ay, talaga po. Para Tapos magtrabaho. na ako So, mag-alaga sa kanya. pero nag-ano daw sabi ng magpapadala daw siya ng mga panggatas. Ewan ko po dun. Ako, hindi ko nga po kinakausap. At hindi ka payag pero Sabi napilit ko, ka. Hindi na ako mapayag. Ay, kung umagang-umaga, dinala na dito. Wala na daw yung ina. Ay, sabi ko, Diyos ko po. Hindi na usahay sa akin ng mga batang ito. Eh, bala ko nga pong umalis ng ano, ay usapan kami mga kapatid ko magkikita-kita kami sa Albay at yung lupa nga namin, nabawi na daw ng kapatid ko. Eh, pag-uusapan daw namin. Eh, sabi ko, paano ako makakapunta? Kahit nga 5 sabi kong pera, di wala akong kinikita. So yung pala si nanay ang ano. Oh, ito pa ano na yung apo nyo din ito. Ay, siya po yan. Oh. Ay, ikaw na ito. Ikaw nagpalaki. Nay. Hindi ako sir makapag-ayos-ayos. May mga makurukurti na nga ako. Hindi ako makakilos. Ikaw din nagpalaki. Yung maliit pa siya dyan eh. Ibig sabihin. Ano pa lang po siya. Magdadalawang taon pa lang po siya. Ngayon binata na ano. Ikaw yung nagpalaki din. Parang apo mo siya. Apo din. Apo ko po yan. Tapos ngayon may bago na naman na si Lola. Talagang, eto nga, hirap na ako sa magpalaki. Ang sabi, 1 buwan lang daw. Sabi ko, 1 buwan akong lang kita. Ay, hindi man ako nangihingi sa kanilang pagkain namin. Baka 1 taon, Nay. Diyos ko. 1 taon. Paano na? Masaya ako din sa bahay. Hindi naman masaya yung ano ko. Hindi dati baga sir, araw-araw ko nasa pangpang. Parang nahilibang ako Magano po yung para sa mga lambat? Nagkaano ka ng lambat? Nakakalibre po ako dyan. Libre ulam na, nakakabinta pa. Opo, ano? Yun, talagang wala sir. Naano ka na eh. Naiwan ka na naman. Stress. Huwag tawag hagap nagkabahay. Ito naman, wala man hanap buhay na ano. Naano ka na yan. Ganyan talaga eh. Wala akong hanap buhay sir. Hindi ako sanay. E di paano yan ay? Tinatawagan mo yung ano, nanay ng bata. Hindi nga ako natawag doon. Bakit masama ang ano loob? Alam naman nila kahit paano sana. Kahit panggatas ng bata kung wala yan dito. Makakapagbigay-bigay. Kasi guro ano din sila na yan. Talagang higpit din yung ano nila sinturon. Ayun po sana. Kaso kung ganito naman di ako nahirapan ng mag-alaga. May bago ka palang ampun. Apo mo niyan, apo mo naman ay lola. Yung ano, yung nasa inyo. Ano, kaso nga ang problema niyo yung panggatas nung ano. Ay, buti po siguro pag nagsahod na sila, di makakapadala sila. Wala po sir. Hindi napadala. Napadala sa kanila lang. Eh paano yung sa iniwan mong sa iniwang sanggol? Kahit nga pambigas, wala akong maasahan. Wala. Kaya stress ako talaga. Nasaan yung baby? Andun po sa anak ko. Anak niyong ano? O, di. Yung ginhawa sa akin yung hirap. Kahit nga ako sabi ko maghirap, basta pag ako nawala, ginhawa sila. Yung meron kang insurance na hinuhulugan. Opo, 4 po ang hinuhulugan kong insurance. Hindi ko paano ako makakapaghulog. Ay, kakaiba ka pala lola, ano? Kahit nga ako naghihirap sir, basta sabi ko sa kanila, pag ang hirap ko, kayo ang giginhawa. Tapos ganito ang ginawa. Hirap sa ano. Hindi mo naman maaaway at anak mo. Yun nga po ay. Kahit anong awa ko, wala man akong magawa.
Asa na po yung